Hello, children of God. Nandito tayo ngayon sa Santa Rosa de Lima Parish ng Daan Bantayan. Andito tayo ngayon sa Daan Bantayan and we found out that walang dial tone yung sa parish, so we have to look for the nearest house or center na mayroong telephone line para makapag-broadcast kami bukas ng madaling araw. Yung kanilang simbahan sa loob. Yan ang kanilang choir. Kasalukuyan sila nagpa-practice para bukas sa Misa de Gallo. And maliit lang yung simbahan, pero kung titingnan mo pala sa loob, pahaba siya. Malaki ang kanyang space sa loob. And balik na tayo dito sa trabaho. Laban lang. Tapos na rin. Install na lahat, all systems go para bukas ng umaga. Sparring na mo, sparring partner mo. Yoy. Gawin naman na to. Tapos na. Nagkaon lalay. Ako na lang itong ispas. Hindi, aron ma-distribute nila na itagaan. Kamu mo day. Hindi, pag kumanamog kaon din na, namog ka. Napoy, tinula. Sige na. It's already 8:46. Finally, natapos namin lahat ng kailangan gawin. Then, nandito na kami ngayon sa kwarto. Salamat kay Father Gestoni for preparing this one for us. Pray and sleep para may energy bukas ng maaga. Dahil umaga before call time namin 3:45 ng umaga, dapat nakaligo na kami lahat-lahat. Then at 4 o'clock kailangan nandun na kami sa simbahan para maka-start na ng live broadcast, mga preliminaries. Then by 4:30 the Holy Mass will start. See ya! Salamat po. God bless you. Good night. Tapos lang ng ating Misa de Gallo, mga kapatid, para sa ikalimang araw ng ating Misa de Gallo na nagmumula dito sa Santa Rosa de Lima Parish. Nakabisaya, nakatagalog. Nagtagalog ka. Maganda pala matulog sa doon sa Lagano kasi magtatagalog na tayo. Nagtagalog eh. Actually, hinilam ko lang to dito sa parish. Ang ganda ng parish nila. Very cool. Bugnaw kay inyong kuan, aircon galing gabi. Oh, ba't busgang mayo? Agi-kuan man to, agi. Ay, Ha? ganahan siya panuhotol ba? Ang tamoy, panuhotol sa pa. Pasalamat sa mga tita na to dinhi sa parokya. Daghan kayo sa Si Ma'am Divina Valiente o si Ma'am Virgie Divina o si Ma'am Bertie. o si Ma'am Sally. Ma'am Sally. So tapos na kaming nag-prayer, so pwede nang kumain. Luwag, Don. Huwag nakahinom ko rin sa Rosa niyo ba? Kasi mo tayo kan. Unsa tayo mong gibuhat gali? Katong dito sa Santo Rosario. Baliktad ang kaon, baliktad ang plato. Bali mo na yung pagkaw. Baliktad ang plato. Mau ni paagi. Maliwanag na ngayon, katatapos lang yung mag-breakfast and
para naman karoon kami ng souvenir dito. Bihira lang kami makapunta dito eh. Ang ganda ng simbahan nila, maliit lang siya doon sa pinakabukanan niya, pero kapag nasa loob ka na, malaki siya. And it's facing the sea actually. Dito na yung dagat. Pagkahuman na ron sa human ako gabol kay balik mo katog. Nagtingog po niyang alarm sayo pa kayo. Unsa man tao ay makutol man sa Ay, ganyan, katog. okay, gusto ko alarm. Matansi mo kunin niyo gud kay tingog sa inyong alarm wa na. Akong balik katugan na mo daga na po usa ka oras kapin una ko makatulog balik. Kamo bisag nag-alarm. Ako nagkagod ko duha ka gabi eh. Yung sa may una na katog, luwin na yun. Oh, kapag ko ba ako ligo? Ako may dugay kay katog. Pero ba tingog sa alarm sabayan mo pug hagok. Nami sakat muna karon and malit yung bingka. Ha? Yehey, bagong haon. Amo din mo, pa rin nahatag. Kainit pag yun kayo, klaro ka. Kalami. Salamat. Thank you, thank you. Ayan. Thank you, Day. Lagi kainit. Kaso na Yung mga dalos bingkay. Wala, kainit pa Day ini. Pagkaon na dili. May day ko. Init pa kayo ba? Ano siya kung init pa kayo ba? Feel pa ninyo. Sama man yung pag init kayo. Hindi pa na makaon mo eh.